ginahikap mo nga gamay, dayon madako. Oh, dayon. Ano pangalan mo, ma'am? Claire. Claire, sa likod mo sa pangalan mo ka? Katlea. Katlea, doon tanong ba? Ano ang perme mo ginahikap? Anong ginahikap mo nga perme-perme? At kung perme mo sa ginahikap, gadako. Ano nga gamay ang perme mo ikapon, gadako? Wala akong kabalo. Parang ka naman. Sige na, sige Ay, na. doon. Huwag ka pa nakagikap gamay nga gadako. Why? Ikaw yan, ma'am. May kapon na ka mo? Hindi. Thank you. Sino pangalan mo? Rowena, taga din. Taga. Ano nga gamay ang perme mo ikapon, gadako? Balon? May kapikapon mo, gadako? Oh. Ano nga bagay? Ano naman niya ang ginahikap o perme nga kung sige mo ikap, kabasa? Tubig. Maro. Tara na. Ano ang perme mo ginahikap nga kung sagay mo ikap, gadako? Alam, buta nga ang... Islang ko pamangkot. Ano ang imo nga Ano ba, tayo mo tayo ha? Buta. Kanami, tayo pa nga. Ako manguta. Buitet. What's your name? Virgin. Ikaw yan? Tricia. Lumakot sa inyo doa. Ano nga gamay ang kung perme mo ikapon, gadako? Ano, lewa? Ano nga gamay nga kung perme mo sa ikapikapon, gadako? Ano? Wait lang. Maramdam ko. Ganda ka 5 seconds. 5, Grabe no. 4, Ano man? 3. Ay, hindi ko ako ano answer. Pikapon na ka mo. Hindi, joke lang. Thank you. Oh, itlog orange. Ay, itlog orange. Apple orange. Sila ito.